Welcome back to my channel. Hi. So, yeah, unya na ako mag-story. Hi guys, so welcome back to my channel. So, Dito na kami okay. sa... So, punta po kami. Pupunta po kami ng Kaputian. Hi, see you Marielle in a bit. See you. And actually, the squad is not complete. So, As usual. hi Cherry. Hi, Che. Enjoy watching, Che. Asa man kagibutang sa Ginoo karon. Unta, di ka masuko. Ligo lang nila sa inyo, Che. Then, asa kita? Asa kay ito nga, Jun? So, maguraya daw may sa Kaputian something. PayPal Bros. PayPal bros? And so, init. Guys, so, update. Nandito na kami sa lancha. And, the agenda today is punta kami sa Kaputian, sa Uraya. And we will meet Mariel there. And the squad is not complete, guys. Kulang kami isa. So, bakit ganit tayo pupunta ng Samal? Kasi Ambot. Mag-farewell me. mag-farewell daw mi, guys. Kaya pupunta siya ng Tagaytay, mag-migrate na siya sa States. And currently, I'm burning here because it's so hot. Yeah. So we're still here. And I think we're gonna go now. After 2 hours? 2 hours? 2 hours of waiting. 2 hours of waiting. And yes, we're moving. So the travel time from Santa Ana Wharf to Kaputian is 1 hour. Hi guys, so we're here in Kaputian. So andito na po kami sa Kaputian. And yun nga, ako dito ang stand. So explain na tong ano tanadali. Okay, so we're here because for bonding char. And hindi ang 7 squad ay hindi complete kasi wala si Cherry. Ngayon ginawait lang namin si Mariel. And then we'll see you guys later kung saan kami pumunta na resort. Okay, bye. Ana? Kiyawa, Mariel, oy! Uy! Ayaw mag-vlog. Hey guys, so papunta na kami sa resort na pupuntahan namin. So, 3 po talaga yung lakad ko ngayon kasi yung isa reunion ng side ng mother ko, and then yung isa nag-mother ko, nag-story time. yung isa kay sa Turil. Anong Turil, girl? Doon siya sa Turil, tapos hindi ako pumunta kasi ito yung first commitment ko na Para hindi na lakad. yung... Yeah. And we're walking down the street of Kaputian. And actually, it's so hot. Swipe pa yun. Kasi yung card, ma'am. Wait lang, ma'am. Kita tayo sa card. Kasi sa card, ma'am. Orange na ito gigamit ang ate. Ano sa may kon? Ano yung card, ani? What's the room number? May bul naman. Okay ba?
yawa. Ay, okay. Oh, ayun! Ang galing! Wow! Aircon? Kanina ba ba? Hi guys! So, dito na po kami kina Mariel. And haggard na po ako. And we're all haggard. And guys, so ang plan today ay kakain kami dito din. Punta kami doon sa ALORRO Beach Resort. Hindi ko alam kung anong gagawin namin mamaya. So, pakita ko lang sa inyo mamaya. And ngayon, kakain lang kami ng lunch then. Prepare kami papunta doon sa resort. So, yeah. Hi guys! So, as of now, nag-prepare sila sa food then I'm here eating. Story time. Pili ko sa inyo kung paano namin to na plan. First, gumawa kami ng letter for Miko para payagan siyang pumunta dito. So, tingnan natin guys, ano nang gawin niya. Di ko balo niyang papa. Sa mga kaigan, nandito po kami ngayon sa bahay ni Maria kung saan matatagpuan natin ang Aircon! Guys, we need ice. Tara, palit na. Peta ice. Kapalit na lang sa Tara, peta ice. Naka-stick, Mariel. Gusto ka oil, ano, Mariel? Ting na lang biko. Mariel, gusto ka oil? So, we're cooking longganisa. Ala longganisa. Ala Mariela. Yes. And it's so hot. Okay, so bili kami ng ice muna ni Mariel. Kasi uhaw na po kami. Mga friend. Hi guys. Lunchtime. Wah! Saan na oras? nahiwa ang plato. Okay, so ito na po kami ngayon sa resort sa ALORRO. And it's currently 2:30 in the afternoon and they are still preparing. Yes, let's go. Guys, dugay kay sila. Dugay kay si Luzel. Guys! Luzel. So, ang vlogger. Dilag tubig. Hi guys, so wala pa yung motor. Yawa lagi ni si Maria. No lang kayo lang. Wala ka din. Gapay na sa yung vlog. Napay mo tutoy din sa ubo. Wala pa ang tutoy ba? Luzel! Ayos sige. Hi guys, so we're here at ALORRO Beach Resort. And what a ride! So, ito po pala yung ALORRO guys. We're walking on the beach.
Yeah, we're finding spot to take pictures. Mati na pod next. Guys, maganda masyado dito sa ALORRO Beach Resort. So, I recommend talaga ito sa inyo guys. I hope people will visit here and see what I see and experience what we experience. Yeah. Because hindi talaga kayo mag-regret na pumunta dito. Though, ang transportation papunta dito is very hard but Expensive. and Kinda expensive. Pricey. Pero, Yung worth it din entrance- naman. Mura lang yung entrance nila. Ang entrance pala is 40 pesos. Yung transport. And you can rent a tent or if you have a tent, pwede kayo mag-tent dyan. Dili, karon man. Ang ganyan ako ba? Ganyan man doon. May shit na. May shit na. Kung ba? Wow! Island boy! Hi, Island boy! Hi! Hi! Ah! Ata! Guys, nagpicture-picture pa sila. Ay. We're here at ALORRO. Nandito po yung vlogger. Hi! Wow! Behind the scenes. Ito mga ako. Burn ako. Yang naman to. Pangit ka. Hi guys! So, we're done taking pictures and maligo na po kami. Maganda dito guys kasi konti lang din ang mga people. Kaso lang yung transportation papunta dito is so very mahirap. So, it takes time and patience. So, yun. Jar! Lumos ka mo. Ayaw ka. Hindi ka talaga nakabi. Ayaw ko. Johnny, ako kaabot ka. Tumabi ka? Ako kaabot. Hello! Picture ta. Wait. May ganito niya kung tamakan. Here, wait lang. 1, 2, 3. Underwater na? Underwater. 1, 2, 3, go. May tubig sa loob daw. Oh my God! Pwede naman kita! Wait lang. 1, 2, 3, go. Gago ka dito naman! Dito naman! Dili na lagi. Dili na ako. Oh, diba? Oh, diba? Lutaw-lutaw Pakala ko, maday ko. Gunitan mong kagago ka ba? Ayaw na lagi. Mabuhay ka! Hindi ka! Mabuhay ka! Lumuspot ka! Wait, nakakatawa mo. Guys, okay. Magbawa na sa laki. Puti ako eh. Wait lang. Okay, nakadin ang ano mo.
update. We're done. singing. So, balik na kami sa bahay nila Marian. And I guess that's all for today. Thank you guys for watching. I hope you like this video. Comment down below and don't forget to subscribe to my channel. I'm so See you on my next one. Bye.